araw mga kasityo. So for today's video, gagawa tayo ng isang simpleng office desk na mayroong dalawang drawers at saka storage. So ang video nito mga kasityo ay sponsored ni Fixman Philippines. So kung naghahanap ka ng dekalidad na abot kayang mga power tools, nilagay ko sa description box yung link ng Lazada at Shopee ni Fixman. Maraming salamat Fixman Philippines sa pagsuporta dito sa ating munting channel. So tara guys, isahan na natin.
So ayan mga kasityo, at nalagyan na natin ng liston yung ating mga edging. Ayan. So luminis siyang tingnan nung nalagyan siya ng mga liston. So ang gagawin naman natin ngayon ay lalagyan natin ng tigisan drawer dito at saka doon, tapos ang pinto. Tapos lalagyan natin dito ng adjustable shelves. Ayan. So ayun nga mga kasityo, at nakatapos
na naman tayo ng isa nating project. Ito yung ating simpleng office desk. So nilagyan natin mga kasityo ng dalawang drawers. Dito, ayan. Push to open yung ginamit natin mga drawer slides. Ayan. Tapos naglagay tayo ng isang storage dito. Ayan. Ang ginawa natin dito mga kasityo ay adjustable shelves to. Meron tayong mga shelf pin dito. Ayan. So ang ginamit natin dito mga kasityo ay inset na mga hinges. Ayan. So yung handle nito mga kasityo ay nasa Lazada pa, hindi pa dumarating. So ang ilalagay natin dito mga kasityo yung handle ay yung hidden na handle na nakalagay lang dito. Yan. So wala to mga kasityo yung pintura kasi undecided pa kung pipinturahan ba siya o babarnishan. Sa tingin ko parang maganda rin yung varnish dito. Ayan. So I hope nakatulong tayo mga kasityo o nagkaroon tayo ng nakapagbigay tayo ng idea sa ating ginawang video. So ang video ito mga kasityo ay sponsored ni Fixman Philippines. So maraming salamat Fixman Philippines sa pagsuporta dito sa ating munting channel. Kung nagustuhan mo itong video ito ay huwag kalimutang i-click yung subscribe button at saka yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga in-upload na video. So ganoon lang guys, maraming salamat sa panonood at see you sa ating susunod na video. Ingat. God bless.